Hi guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Dito ko ngayon guys sa Mapagbigay corner Matulungin Street. Dito kami magpapahinga guys pag nakakaramdam na ng pagod. At dito na rin kumakain yung iba. Kaya marami-rami kami dito guys, oh. Yan. Tol, tapos na kumain? Sold. Solve na. Yan, yan, yan. May mga kasama pa kami dito guys, oh. Hello. Wala, kagigising lang yan ah. Natutulog yan kanina eh. Tatabaing baboy. Ano eh, kumusta? Bubiyahe ka ba? Oo. Ha? Oo. Ay, Sino yan? madilim ah. Saan? Dumidilim. Ha? Yan. Yan, Nonoy, kasama namin guys sa tricycle driver din siya. So, may mga tinatanim-tanim ka dyan, Noy. Oo. May mga gulay-gulay siya dito guys, oh. Yung mga tanim niya guys, yan. May tanglad, may, ano ba ito? Kamote, alokbate. Ano, talbos ng kamote guys, yan. Yan, oh. Dami, may mga garden. Garden niya guys, oh. Yan. Malunggay. May malunggay pa, oh. Kompleto yan. Yun. May alakbati pa, oh. Yan guys. Pag oras na tanghali guys, dito lang kami papahinga. Tapos yung ibang inaantok, dito na rin matutulog kasi nga guys ay malamig dito sa lugar na to. Yung mga puno guys, oh. Malilim tong lugar na to guys eh. Kaya karamdam mo ng antok dito papunta. Kasi si Nonoy dito siya palagi eh. Dito lang ako, lagi. Oh, yan. Sama namin guys sa Yan, mga yan, marami yan. yan. Ay, alcohol mo, Noy. Ha? Alcohol mo. Ayan, may alcohol siya guys, oh. Ito, may alcohol Yan. ako. Kaso lang wala ka ba? Wala pa akong mask. Wala pang mas mamaya. Kaliligo Pero ko may lang. mas ka, Noy. Oo. Yan. Kaliligo ko Okay. lang. Yun, kaliligo lang pala niya guys eh. Ready to biyahe na yan. Oo, diretso biyahe na to. Okay. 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 Ito yung area namin guys. Pag karamdam ng pagod, gusto mo na mag-relax. Lalo na sa biyahe ngayon guys, sobrang init talaga. Dito eh, maganda rin dito guys kasi may mga puno ng mangga, malilim dito sa lugar na to. Kaya dito kayo papahinga guys. Yan. Okay na. Hello guys, meron akong kunting i-share sa inyo sa tagal ko nagbibiyahe dito guys. Pero panahon talaga na gipit tayo sa pira. At lalo na pagsabay na yung babayaran mo, tubig, ilaw, ganun, maupa pa sa bahay, ganyan. Kaya minsan guys, yung gulong ko, hindi ko na mabilihan. Ito guys, oh. Ito guys, labas na yung kanyang flyover. Labas na yung kanyang fly guys. Kaya ang gagawin ko, didiskartehan ko na lang muna siya para makabiyahe pa ako at makakaipon ng pambili ng bagong gulong guys. Yeah. Tatapalan ko muna dito guys para hindi siya madaling mabutas. Tatapalan ko muna siya para makasurvive man lang, makakuha ko ng pambili ng bagong gulong. Ito guys, oh, ito yung gagamitin ko. Yep. Ito ko muna. Yan guys. Ito para makatipid-tipid man lang. Para makakuha na ako ng pambili lang ng gulong. Yan. Pero Romel! Tapal mo lang siya guys. Ganyan. Ayan, didikit na siya guys, di ba? Para makasurvive lang siya. Para makakaipon ng pambili ng gulong. Kasi pag hindi ko ito tatapalan guys, hanggang tanghali lang to, wala na, pun na. Ayan guys, oh. Salamat na rin sa nagbe-video. Sila. Yan guys, oh. Ito yung pandikit ko. Pangalan nito guys, glue. Didikit lang siya guys sa guma lang talaga. Hindi siya didikit sa mga ito plastic or plastic or chinelas, di pwede. Sa guma lang talaga siya. Malakas lang dumikit sa guma lang.
Ito guys, oh. Pa isa. Yan, nakadikit na guys. Ito pa isa guys eh. Wala na, pudpud na talaga yung gulong ko eh. Wala pa akong pambili guys eh. Kaya hahanapan ko na lang muna ng paraan para makasurvive na lang. Ito, tatagal pa to guys. Kahit isang linggo nyo pang gamitin to. Kasi makapal-kapal din tong pinapal kong interior to guys na ano eh. Hindi na magagamit. Pinupit ko na lang siya. Yan. Para pag-survive lang. Wala pa akong pera pambili guys ng bagong gulong eh. Magkano din gulong ngayon? Ito, nasa 500 na siguro ito ngayon. Wala pa akong pera guys pambili. Kaya tapal-tapal muna. Pero pa isa oh. Sunod-sunod pa to guys oh. Ano naman? Kailangan linisin mo rin dito guys para kakapit talaga siya ng gusto. Yan. Naman, ito naman sa baba. Yan. Tapos dikitan mo lang. Yan. Tapos diin mo lang siya guys. Ganyan. Ito yung lagi kong ginagawa guys pag nakikita ko na palitan ng gulong ko tapos wala pa akong pambili. Ganito yung ginagawa ko. Para maka survive mo lang siya, para maka biyahe. Kuha na siya na. Nakuha na ako pambili ng gulong, bagong gulong. Yan. Yan. Okay, yan siya guys oh. Ito. Yan, dikit na guys oh. Diba? Ito, yan oh. Wala na. Grabe, sobrang lakas dumikit guys oh. Yan oh. Okay. Ito lang gamit mo na pangdikit. Ang pangalan ito guys, glue. Ha? Yan. Kaso lang natanggal na yung pangalan niya rito eh. Okay guys. Yan na lang muna. Thank you. Hi guys. Yun na lang muna i-share ko sa inyo guys. Ganun lang ginagawa ko pag pudpud na yung gulong ko, pag lumabas na yung ply, para makasurvive man lang siya, para makapagbiyahe, para makaipon ng pambili ng bagong gulong. Ito yung kaibigan ko, kumakain na rin dito. Gutom ka na, Nyor? Kahit ba ako pwede gutom? Nagutom ka na talaga? Siyempre. Baka nagkunwari ka lang gutom ha? Pero gutom nga talaga. Yan guys. Kahit po tayo. Kain daw niya guys. Samahan kong mga Yan o. driver. Yan. Kumakain. Yan, may marami na rin nagtambay doon guys oh. Yan o. Dito makaipon-ipon lahat pag pagod na sa biyahe. Yung iba dito na rin kumakain. Yan. Yan. Kaya sinasabi si Kuya. Ano si Kuya? Mga tricycle driver, gutom na. Gutom. Pero tapos naman kumain. Tapos na. Tapos na. Okay naman ang biyahe. Ano yung nililikit-likit mo dyan Kuya? Ano yan? Serpentina. Serpentina guys. Para saan naman yan Kuya? Gamot. Natural na gamot yan Kuya. Oo. Di na yung galing sa butika. Yan, dahon talaga. Dahon. No? Gamot ito sa diabetes. May diabetes ka Kuya. Meron. Ilan taon na Kuya? 60? 58. 58 pa lang pala. Pati natago. Pero bata-bata pa ang tsura ni Kuya. Tignan mo. Diba? Batang-bata, di halata eh. Si Kuya rin oh. Pamboy. Kuya, ilan taon ka na Kuya? 54. Batang-bata, 54 pa ko. Guys, yan. Kasamahan ko dito guys, mga taga-driver. Yan. Dito kami nagpapahinga guys pag ganitong oras na. Anong oras na ba Kuya? 11. Minus 20. Minus 20 para alas 12? Is 11. Alas 11. Ayan, tanghaling tapat na guys. Pag mainit ng panahon, tapos napagod ka na, dito kami magtatambay-tambay. Malamig dito guys, may mga puno. May mga baon. Kakain kami dito.
O yung may mga baon guys, kakain na lang din. Dito na kakain. Yung may mga dumadaan. Bakit ito yung 1, 2, 3? Nakarnap pala. Nakarnap? 1, 2, 3 kay Miro. Ba? Kailan nakarnap? Iwag dito. Kagabi? Patay. Oh guys, narinig nyo, may karnap na sa tricycle dito guys. Ganun na kahirap yung buhay ngayon. Pati tricycle guys, hindi na nakakaw na. Nanakaw. Oo. May tricycle Kaya dito. nakaparking sa tapat ng Wish Diagnostic. Di ba may gwardiya doon? CCTV. May CCTV naman doon. Meron sa Sikis, di naman gumagana. Patay. Props lang. Paano tayo. makikita yun kung Wala hindi na. gumagana? Hindi naman kukuha yan. Nako. Katabi yung 126. Nako. Yan, kasama natin. Ah, boss! Ano yan? Mineral water. Mineral. Ano yun, Red Horse? Ayan guys, diskarte kasi bawal humihi sa mga pader-pader guys. Kaya ang ginagawa namin, gumagawa kami ng ano, yung parang arenola guys na ihian ba. Tapos doon kami umihi, pagkatapos ibuhos din namin sa kanal para hindi naman mangangamoy panghi. May mareklamo tayo sa barangay. Ganun talaga tama guys gagawin. Hello. Ayan, kasama namin mabait na guys. Ay dumating na rin oh. Ayan. Samahan din namin guys. Pasaheros. Okay. Tapos na ako kumain. Kain tayo mga kaibigan. Oh, kaya daw. Ayan. Alright guys, hanggang dyan lang muna. At kung sino yung hindi pa nakasubscribe sa akin channel ay mag-subscribe na at mag-like at mag-comment na rin sa baba guys. Okay. Alright guys. Ito nga dumadaan guys. So. Kuya, sinong ano? Pwede. Sinong pwede? Pasero. Pasero. Yan, may pasero guys. Oh. Yan. Yan guys. Oh. Isa-isa lang. Bawal dalawa eh. Ay, kuya, kamusta ka na? Kilala mo ba ako? Yan kuya, nakilala ka pa oh. Hindi ka nakakalimutan. Thank you. Okay, ingat. Bye-bye. Pero may matanda ka na na. Umayos ka. Alright. Ingat lang. Anyor, busog na Nyor? Busog na? Ha? Pag naubos ka, ubos na. Yan. Alright guys, hanggang dito na lang. Salamat. Bye-bye.